Log ng kwento ni Niblet. Sa kalaliman ng Whispering Woods, kagubatan ng mga bulong, naninirahan si Niblet, isang daga sa bukid na ang kuryosidad ay mas malaki pa kaysa sa kanyang maliliit at malapelos na mga tainga. Habang ang ibang mga daga ay ginugugol ang kanilang gabi sa pagkain ng mga tuyong buto, si Niblet naman ay nangarap tungkol sa glow-glows, ang mga maalamat na kabute na namumukadkad lamang minsan sa isang taon sa Deep Hollow. Isang Martes na walang buwan, nag-impake si Niblet ng isang pirasong hazelnut sa kanyang supot na gawa sa dahon at nagsimulang maglakbay. Ang sahig ng kagubatan ay tila isang labirinto ng mga higanting pako at buhol-buhol na mga ugat. Para sa isang daga, ang isang nahulog na sanga ay isang bundok at ang isang kanal ay isang malawak at pilak na dagat. Habang lalo siyang lumalayo, ang pamilyar na huni ng mga kuliglig ay unti-unting nawala at napalitan ng isang mabigat at mahiwagang katahimikan. Doon niya nakita ito, isang mahinang pintig na kulay esmeralda na nagmumula sa ilalim ng mga nakalaylay na sanga ng punong willow. Ang pagtatagpo sa Deep Hollow. Hawiin ni Niblet ang makapal na lumot at napasinghap sa gulat. Doon, nakatayo ng matayog sa isang banig ng pilak na lichen ay ang Great Biolume. Hindi lang ito basta kabute, isa itong buhay na parol. Ang itaas nito ay kulay asul na tila nanganganinag at mula sa ilalim nito ay may mga kumikinang na spores na lumulutang na parang maliliit na bituin. Ngunit hindi nag-iisa si Niblet. Isang malaking palaka na balot ng anino ang nakaharang sa daan, ang mga gintong mata nito ay nakatitig sa kabute. Ang problema, ang palaka ay mukhang masungit at gutom na gutom. Ang estratehiya ni Niblet, sa halip na tumakbo, inalala ni Niblet ang kanyang kagandahang asal. Kinuha niya ang kanyang pinakaingatang hazelnut mula sa supot at inialay ito. Paumanhin po, Ginoong Palaka, squeak ni Niblet habang nanginginig ang kanyang mga balbas. Hindi ko po gustong kainin ang kabute. Nais ko lang pong makakita ng isang bagay na nagniningning sa dilim. Dahan-dahang kumurap ang palaka, tiningnan ng not at pagkatapos ay ang maliit na daga. Sa isang basang huni, itinulak ng palaka ang not sa gilid at tumalon paalis sa daan. Masyadong tuyo, huni ng palaka. Pero may tapang ka, munting daga. Sige na, dumaan ka na. Ang mahiwagang alabok. Lumapit si Niblet sa Great Biolume. Nang iabot niya ang kanyang maliit na paa upang hawakan ng tangkay nito, nanginig ang kabute. Isang ulap ng nagniningning na alabok ang dumapo sa balahibo ni Niblet. Bigla, hindi na lamang siya isang kayumangging daga, siya na ang glow mouse. Ang kanyang buntot ay kuminang na parang sparkler at ang kanyang mga paa ay nag-iwan ng maliliit at makinang na bakas sa madilim na lupa. Nakaramdam siya ng lakas ng loob na hindi niya kailanman naramdaman. Hindi na niya kailangang matakot sa dilim, siya na mismo ang liwanag. Ang pagbabalik sa tahanan. Mabilis na naglakad pabalik si Niblet sa kagubatan, ang kanyang kumikinang na balahibo ay nagsilbing gabay sa dilim. Ang mga kwago ay nanatili sa mataas na sanga, nalilito sa guhit ng neon na liwanag na dumadaan sa lupa, at ang mga dapo ay tumatabi sa pag-aakalang siya ay isang nahulog na bituin. Nang makarating siya sa kanyang lungga, ang kanyang pamilya ay nagtipon sa pagkamangha. Ikinuwento ni Niblet ang tungkol sa Deep Hollow at ang mabait bagaman masungit na palaka. Napagtanto niya na ang pakikipagsapalaran ay hindi lamang tungkol sa paghahanap ng magandang bagay, ito ay tungkol sa pagtuklas ng liwanag sa loob ng sarili. Ang ningning ay unti-unting naglahok kinaumagahan, ngunit ang mga mata ni Niblet ay nagkaroon ng maliit at permanenteng kislap ng kulay esmeralda.